Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat, paggalang at paghanga sa iyong walang hanggang kabutihan. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na tapat sa bawat pangako, ang Diyos na kahit kami ay nagkukulang, ikaw ay nananatiling mabuti. Panginoon, sa bawat pagising ko sa umaga, nakikita ko ang iyong kabutihan sa liwanag ng araw. Sa bawat paghinga ko, nararamdaman ko ang iyong biyaya na patuloy na dumadaloy sa aking buhay. Hindi ko man laging napapansin, ngunit sa bawat sandali, ikaw ay kumikilos para sa aking kabutihan. Salamat o Diyos sa mga biyayang hindi ko nakikita at hinihingi, ngunit ibinibigay mo sa akin. Salamat sa proteksyon na hindi ko nakikita, sa mga panganib na hindi mo hinayaang mangyari sa akin. Salamat sa mga panahong ako ay mahina, ngunit ikaw ay aking naging lakas. Panginoon, napakaraming beses na ako ay nagkamali, napakaraming pagkakataon na ako ay lumayo sa iyo, ngunit hindi mo ako pinabayaan. Ang iyong kabutihan ay hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat, kundi sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit ako ay nagkukulang, ikaw ay nananatiling tapat. Turuan mo akong makita ang iyong kabutihan kahit sa gitna ng pagsubok. Kapag ako ay nasasaktan, tulungan mo akong maunawaan na may layunin ang lahat ng bagay. Kapag ako ay nalulungkot, ipaalala mo sa akin na ikaw ay malapit sa pusong nasasaktan. Kapag ako ay nawawala ng pag-asa, ipakita mo sa akin na ang iyong plano ay mas dakila kaysa sa aking iniisip. Panginoon, maraming beses kong tinatanong kung bakit may mga pagsubok sa buhay. Ngunit ngayon, pinipili kong magtiwala na kahit sa gitna ng hirap, naroon pa rin ang iyong kabutihan. Ang bawat luha na aking ibinubuhos ay hindi nasasayang sa iyong paningin. Ang bawat sakit na aking naramdaman ay ginagamit mo upang hubugin ako. Salamat Ama sa aking pamilya na iyong ibinibigay. Sila ay patunay na ang iyong pagmamahal sa aking buhay. Sa kanilang presensya, nakikita ko ang iyong kabutihan araw-araw. Ingatan mo sila, Panginoon, at patuloy mong ipadama sa kanila ang iyong pag-ibig. Salamat din sa mga kaibigan, sa mga taong naging instrumento ng iyong kabutihan, sa kanilang mga salita at gawa. Nakita ko ang iyong kamay na kumikilos sa aking buhay. Panginoon, sa mundong puno ng kaguluhan, ikaw ang aking kapayapaan. Sa gitna ng ingay at takot, ikaw ang aking katahimikan. Ikaw ang aking lakas at pag-asa. Kapag ang lahat ay tila hindi malinaw, ikaw ang aking gabay. Tulungan mo akong maging daluyan ng iyong kabutihan. Gamitin mo ako, Panginoon, upang magbigay ng pag-asa sa iba. Tulungan mo akong magmahal ng walang inihintay na kapalit. Tulungan mo akong magpatawad kahit mahirap. Tulungan mo akong magpakumbaba at kilalanin na ang lahat ng mayroon ako ay mula sa iyo. Ama, nais kong ipagkatiwala sa iyo ang aking kinabukasan. Hindi ko man alam ang mangyayari bukas, ngunit alam ko na ikaw ang may hawak ng lahat. At dahil doon, ako ay panatag. Dahil ang Diyos na aking sinasamba ay isang mabuting Diyos. Kapag ako ay dumaan sa dilim, ikaw ang aking ilaw. Kapag ako ay nadapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Kapag ako ay nanghihina,
Ikaw ang nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Panginoon, patawarin mo ako sa mga pagkakataon na hindi ko nakita ang iyong kabutihan. Sa mga sandaling ako ay nagreklamo imbis na magpasalamat. Sa mga panahong ako ay nagduda imbis na magtiwala. Linisin mo ang aking puso, baguhin mo ang aking pananaw, at tulungan mo akong mamuhay na may pusong marunong magpasalamat sa lahat ng bagay. Ama, itaas kita sa aking buhay. Ikaw ang aking unang iisipin sa umaga at ang huling tatawagin bago ako matulog. Ikaw ang sentro ng aking buhay, ang dahilan ng aking pag-asa at ang pinagmumula ng aking lakas. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako iniwan kailanman. Sa bawat yugto ng aking buhay, ikaw ay naroon. Sa bawat tagumpay, ikaw ang dahilan. Sa bawat pagsubok, ikaw ang kasama. Ngayon, buong puso kong ipinapahayag, ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat, ikaw ay mapagmahal, at ang iyong kabutihan ay magpakailanman. Ano man ang aking pagdaanan, pipiliin kong magtiwala sa iyo. Pipiliin kong maniwala na ang iyong plano ay para sa aking ikabubuti. Pipiliin kong sumunod kahit hindi ko nauunawaan ang lahat. Ama, salamat sa iyong walang katapusang biyaya. Salamat sa iyong habag na bago tuwing umaga. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, at lahat ng karangalan. Ikaw lamang ang tunay na Diyos at ang iyong kabutihan ay mananatili magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin mapagmahal, sa sandaling ito ng katahimikan, lalo akong lumalapit sa iyo. Dala ang aking puso na puno ng pagdanais na mas makilala ang iyong kabutihan. Panginoon, hindi lamang sa mga magagandang bagay ko nakikita ang iyong kabutihan, kundi maging sa mga sandaling ako ay nasasaktan. Hindi ko man agad nauunawaan, ngunit naniniwala ako na ang bawat pangyayari sa aking buhay ay may layunin at direksyon mula sa iyo. May mga araw, Panginoon, na parang ang lahat ay mabigat. May mga gabi na ako ay umiiyak, nag-iisa, at tila walang nakakaunawa sa aking pinagdadaanan. Ngunit sa mga sandaling iyon, ikaw pala ang pinakamalapit sa akin. Ikaw ang tahimik na tinig na nagsasabing, "Anak, nandito lang ako." Ikaw ang presensya na hindi nakikita, ngunit ramdam sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Panginoon, salamat dahil kahit sa aking kahinaan, hindi mo ako hinuhusgahan. Hindi mo ako tinatalikuran, sa halip lalo mo akong nilalapitan. Lalo mo akong niyayakap. Ama, maraming beses kong hinihiling na alisin mo ang aking mga problema. Ngunit ngayon, nauunawaan ko na minsan hindi mo agad inaalis ang pagsubok dahil may nais kang ituro sa akin. Sa bawat paghihirap, natututo akong maging matatag. Sa bawat pagluha, natututo akong magtiwala. Sa bawat pagkatalo, natututo akong bumangon at manalig sa iyo. Panginoon, ang iyong kabutihan ay hindi lamang nakikita sa tagumpay, kundi pati sa proseso ng aking paglago. Ikaw ang Diyos na hindi lang nagbibigay ng biyaya, kundi humuhubog din sa aking pagkatao. Salamat sa mga pintuang isinara mo. Noong una, ako ay nasaktan at nagtaka kung bakit. Ngunit ngayon, nakikita ko na pinoprotektahan mo lang ako sa mga bagay na hindi para sa akin. Salamat din sa mga pintuang binuksan mo
na hindi ko inaasahan. Sa mga pagkakataong dumating sa tamang panahon, napatunayan ko na ang iyong plano ay perpekto. Ama, turuan mo akong maghintay. Turuan mo akong maging matyaga sa mga bagay na ipinangako mo. Tulungan mo akong magtiwala kahit wala pa akong nakikitang resulta. Dahil alam ko, Panginoon, na ang iyong oras ay hindi kailanman nahuhuli. Ang iyong paraan ay hindi kailanman nagkakamali. Kapag ako ay nawawalan ng direksyon, ikaw ang aking gabay. Kapag ako ay naliligaw, ikaw ang aking liwanag. Panginoon, alisin mo sa aking puso ang takot, pag-aalala at pagdududa. Palitan mo ito ng pananampalataya, pag-asa at kapayapaan. Tulungan mo akong makita ang iyong kabutihan sa maliliit na bagay, sa simpleng pagkain sa mesa, sa hangin na aking nalalanghap, sa mga taong nagmamahal sa akin. Dahil sa totoo lang, Panginoon, napakarami ko ng biyayang natanggap na hindi ko man lang napansin. Patawarin mo ako kung minsan ay mas pinili kong tumingin sa kung ano ang kulang kaysa sa kung ano ang meron. Simula ngayon, Panginoon, pipiliin kong maging mapagpasalamat, pipiliin kong kilalanin ang iyong kabutihan sa bawat araw ng aking buhay. At kahit ano pa ang mangyari, hindi ko kakalimutan na ikaw ay isang mabuting Diyos. Ama, sa mga sandaling tahimik ang paligid at ang aking puso ay nagsisimulang magsalita, dito ko nararamdaman ang lalim ng iyong kabutihan. Naalala ko, Panginoon, ang mga panahong halos sumuko na ako. Yung mga araw na wala na akong lakas, wala na akong pag-asa, at tila ang lahat ay laban sa akin. May mga pagkakataon na ako ay nagtanong, Panginoon, nasaan ka? Bakit hinahayaan mong mangyari ito sa akin? Bakit ganito kahirap ang buhay? Ngunit ngayon, sa pagbabalik tanaw, nakikita ko ang katotohanan. Hindi mo ako iniwan kahit kailan. Noong ako ay umiiyak mag-isa, naroon ka. Nakikinig sa bawat luha. Noong ako ay natatakot, naroon ka. Tahimik na nagbibigay ng lakas. Noong ako ay nawawala, ikaw ang gumabay sa akin pabalik. Panginoon, ang iyong kabutihan ay hindi laging agad nakikita, ngunit laging nandyan. Parang hangin, hindi nakikita, ngunit nararamdaman. Parang ilaw sa dilim, dumarating sa tamang oras. Naaalala ko ang mga panahong wala akong pera, wala akong kasiguraduhan, at hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy. Ngunit sa bawat araw, may dumating na tulong. May nagbukas na oportunidad, may taong ginamit mo upang tulungan ako. Hindi man ito ingrande, ngunit sapat upang mapatunayan na ikaw ay isang Diyos na nagpo-provide. Naalala ko rin ang mga panahong ako ay nasaktan. Mga taong umalis, mga pangarap na hindi natupad, mga plano na nasira. Akala ko noon, katapusan na iyon. Akala ko, wala ng pag-asa. Ngunit hindi ko alam, Panginoon, na iyon pala ang simula ng mas maganda mong plano. Kung hindi nangyari ang mga iyon, hindi ako magiging ganito katatag ngayon. Hindi ako lalalim sa pananampalataya, hindi ko mararanasan ang iyong kabutihan sa mas malalim na paraan. Panginoon, salamat sa lahat, sa mabuti at sa sakit. Dahil sa huli, lahat pala ay ginamit mo para sa aking ikabubuti. Ngayon, narito ako, mas matatag,
mas matapang, at mas nagtitiwala sa iyo. At kahit hindi ko pa nakikita ang buong plano mo, panatag ang aking puso. Dahil kilala kita, ikaw ay mabuti. Kung ano man ang aking haharapin bukas, hindi ako matatakot dahil kasama kita. Kung ako man ay muling madapa, babangon ako dahil ikaw ang aking lakas. Kung ako man ay maligaw, hahanapin ko ang iyong tinig dahil ikaw ang aking gabay. Ama, ang buhay ko ay patunay ng iyong kabutihan. Ang aking kwento ay kwento ng iyong biyaya. At hanggat ako ay nabubuhay, ipapahayag ko ito sa aking salita, sa aking gawa, at sa aking pananampalataya. Ikaw ang Diyos na hindi nang iiwan, ikaw ang Diyos na nagmamahal, ikaw ang Diyos na laging mabuti. At sa iyo ko ibinibigay ang lahat, ang aking buhay, ang aking puso, at ang aking kinabukasan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa sandaling ito ng katahimikan, ako ay lumuluhod sa iyong presensya. Hindi dahil ako ay malakas, kundi dahil kinikilala ko na wala akong magagawa kung wala ka. Panginoon, kung babalikan ko ang aking buhay, hindi ko maikakaila. Napakaraming pagkakataon na ako ay muntik nang sumuko. Mga gabing hindi ako makatulog dahil ang isip ko ay puno ng takot. Mga araw na pinipilit kong ngumiti kahit ang puso ko ay pagod na pagod na. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, narito pa rin ako ngayon. Humihinga, lumalaban, umaasa. At alam ko, Panginoon, na ito ay hindi dahil sa akin, kundi dahil sa iyong kabutihan. Sinabi mo sa iyong salita, sa Awit chapter 34 verse 18, ang Panginoon ay malapit sa mga pusong wasak at inililigtas niya ang mga may bagbag na damdamin. At tunay nga, Panginoon, naramdaman kita sa mga panahong ako ay wasak. Noong wala akong malapitan, ikaw ang naging sandalan ko. Noong wala akong lakas, ikaw ang naging lakas ko. Ama, may mga panalangin ako noon na tila hindi mo sinagot. May mga hiling ako na hindi mo ibinigay. At sa mga sandaling iyon, akala ko nakalimutan mo na ako. Ngunit ngayon, nauunawaan ko, hindi mo ako pinabayaan. Pinoprotektahan mo lang pala ako. Sapagkat sinabi mo sa Jeremiah chapter 29 verse 11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo. Mga planong hindi para sa kapahamakan, kundi para sa inyong ikabubuti, upang bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Panginoon, salamat. Dahil kahit hindi ko naiintindihan ang lahat, pinaplano mo ang pinakamabuti para sa akin. Sa bawat hindi mo, may mas magandang oo kang inihahanda. Sa bawat pagkaantala ay mas tamang panahon kang itinakda. Ama, kung may mga pagkakataon man na ako ay nagalit, nagduda, o nagtanong sa iyo, patawarin mo ako. Dahil hindi ko nakita agad ang kabutihan mo sa likod ng lahat. Ngunit ngayon, Panginoon, nakikita ko na. Ang bawat sakit ay may layunin, ang bawat luha ay may kahulugan, at ang bawat pagsubok ay may kapalit na pagpapala. Sinabi mo sa Roma chapter 8 verse 28, at nalalaman natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. At pinangahawakan ko ito, Panginoon, na kahit anong mangyari sa buhay ko, lahat ng ito ay gagamitin mo para sa aking ikabubuti.
Ama, sa sandaling ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat, ang aking mga takot, ang aking mga pangamba, ang aking mga hindi maintindihan. Isinusuko ko sa iyo ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap, at kahit ang aking mga sugat. Pagalingin mo ako, Panginoon, hindi lang sa panlabas, kundi lalo na sa panloob. Kung may mga sugat ang aking puso, ikaw ang maghilom. Kung may mga alaala na patuloy na sumasakit, ikaw ang magbigay ng kapayapaan. Ama, turuan mo ako magtiwala kahit walang kasiguraduhan. Turuan mo ako maghintay kahit matagalan sagot. Turuan mo akong sumunod kahit mahirap ang daan. Dahil alam ko, Panginoon, ang dulo ng lahat ng ito ay kabutihan. Sinabi mo sa Awit chapter 23 verse 6, tunay na ang kabutihan at pag-ibig mo ay susunod sa akin habang ako ay nabubuhay. At pinipili kong maniwala dito na ang kabutihan mo ay hindi lang minsan, kundi araw-araw habang buhay. Panginoon, gamitin mo ako. Gawin mo akong patunay ng iyong kabutihan. Sa bawat salitang aking bibitawan, sa bawat gawa na aking gagawin, hayaan mong makita ng iba na ikaw ay buhay at kumikilos. Gawin mo akong liwanag sa mga taong nasa dilim. Gawin mo akong pag-asa sa mga nawawala ng lakas. At sa lahat ng bagay, ikaw ang aking itataas. Ama, kung darating man muli ang araw na ako ay manghihina, ipaalala mo sa akin ang araw na ito, na minsan akong tumayo at nagtiwala sa iyo. At kung muli akong iiyak, ipaalala mo sa akin na ang bawat luha ay kilala mo. Sapagkat sinabi mo sa Awit chapter 56 verse 8, iniipon mo ang aking mga luha sa iyong sisidlan. Gaano ka kabuti, Panginoon, na kahit ang aking pagluha ay mahalaga sa iyo. Ngayon, buong puso kong ipinapahayag, ikaw ay mabuti sa lahat ng panahon. At sa lahat ng panahon, ikaw ay mabuti. Hindi dahil perpekto ang buhay, kundi dahil perpekto ka. Hindi dahil walang problema, kundi dahil kasama ka sa bawat laban. Salamat, Ama, sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa iyong hindi matitinag na pag-ibig. Salamat sa iyong presensya na hindi nawawala. At habang ako ay nabubuhay, ipapangako ko, hindi ako titigil sa pagpupuri sa iyo. Ikaw ang aking Diyos, ikaw ang aking Ama, ikaw ang aking sandigan. At ang iyong kabutihan ay mananatili magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Panginoon, Ikaw ang matibay kong sandigan sa gitna ng takot at pangamba. Sa oras na ako ay nababalisa sa mga bagay na hindi ko alam, tulungan mo akong manatiling matatag. Huwag mong hayaan na lamunin ako ng aking mga pangamba, mga iniisip ko tungkol sa hinaharap, sa aking pamilya, sa aking trabaho, at sa aking sarili. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng buong puso, dahil alam kong hawak mo ang lahat ng bagay. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga nagdadalawang isip sa kanilang mga desisyon sa buhay. Marami pong nasa gitna ng mahalagang pagpili kung ipagpapatuloy ba nila ang kanilang pangarap, kung mananatili ba sila sa isang relasyon, o kung paano nila haharapin ang kinabukasan. O Diyos, gabayan mo po sila at bigyan ng tapang upang piliin ang tamang landas
na naaayon sa iyong kalooban. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga taong natatakot sa hinaharap. Marami pong nag-aalala kung ano ang mangyayari bukas, kung paano nila matutustusan ang kanilang pamilya, kung paano nila malalampasan ang kanilang pinagdaraanan, at kung paano nila mapapanatili ang kanilang pananampalataya. Lord, palakasin mo po ang kanilang loob upang harapin ang kinabukasan ng may pagtitiwala sa inyo. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga taong dumaraan sa matinding pagsubok ng kanilang pananampalataya. Marami pong naliligaw ng landas dahil sa mga pangyayaring bumago sa kanilang buhay. Lord, hipuin mo po ang kanilang puso upang bumalik sa iyo at magtiwala sa iyong plano. Palakasin mo ang kanilang loob upang paglabanan ang kanilang tukso. Itinataas ko rin po ang mga taong may mabibigat na pasanin. Marami pong dinadala sa kanilang puso na hindi nila maibahagi sa iba. Mga lihim na sakit, mga sugat ng nakaraan, at mga pangambang bumabagabag sa kanila. Lord, bigyan mo sila ng kapayapaan at tibay ng loob upang maharap nila ang kanilang pinagdaraanan. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga naglilingkod sa kanilang kapwa, ngunit madalas na nakakalimot ng alaga. Marami pong tumutulong sa iba, ngunit sa kabila nito ay sila mismo ang nakakaramdam ng panghihina. Panginoon, bigyan mo sila ng lakas ng loob upang hindi sila mapagod sa paggawa ng mabuti at mahanap nila ang kanilang kapahingahan. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga biktima ng pang-aapi at kawalang katarungan. Marami pong nakakaranas ng hirap at sakit dahil sa pang-aabuso ng iba. Lord, bigyan mo po sila ng tapang upang lumaban para sa kanilang katapatan at magkaroon ng lakas ng loob upang ipaglaban ang hustisya. Aming Diyos na makapangyarihan, lumalapit po ako sa iyo ngayon upang humingi ng lakas para harapin ang bawat araw. Lord, alam kong maraming pagsubok at hamon ang maaaring dumating, ngunit nagtitiwala ako na ang aking sandigan sa mga oras ng pagod at panghihina. Naway mapuno ako ng iyong kalakasan. Bigyan mo ako ng matatag na katawan, malinaw na isipan, at pusong handang magpatuloy anuman ang aking haharapin. Lord, itinataas ko rin po ang mga taong patuloy na nagsusumikap sa kanilang trabaho at responsibilidad sa buhay. Marami pong nagbabanat ng buto para sa kanilang pamilya. Nagtatrabaho ng maaga hanggang gabi at minsan ay nakakalimot alagaan ang kanilang sarili. Panginoon, bigyan mo po sila ng lakas at sigla upang hindi sila panghinaan ng loob. Ipaalala mo sa kanila na ang bawat pawis at pagsisikap ay may gantimpalang naghihintay. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga estudyanteng napapagod sa kanilang pag-aaral at pangarap. Marami pong nalulunod sa dami ng gawain, bumababa ang tiwala sa sarili, at pakiramdam nila ay hindi sila sapat at ang kanilang kakayahan ay limitado lamang. Panginoon, palakasin mo sila, bigyan ng determinasyon
upang magpatuloy at liwanagan ang kanilang isipan upang mas maintindihan nila ang kanilang mga aralin. Lord, itinataas ko rin po ang mga magulang na walang sawang nagmamahal at nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Sa kabila ng pagod, hindi sila sumuko para maibigay ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Panginoon, bigyan mo sila ng matibay na katawan, mahabang pasensya at pusong puno ng pag-asa upang patuloy nilang maisagawa ang kanilang tungkulin bilang mga magulang. Itinataas ko rin po ang mga may sakit at nanghihina ang katawan. Sila po ay dumadaan sa matinding pagsubok, nahihirapan, nasasaktan, at minsan ay nawawala ng pag-asa. Ipagkakaloob mo po sa kanila ang kagalingan at kalakasan upang mapanumbalik ang sigla ng kanilang katawan. Palakasin mo rin ang kanilang loob upang hindi sila panghinaan ng pananampalataya. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga taong pagod na sa buhay at minsan nang sumuko. Marami pong lumalaban sa matinding emosyonal at mental na hamon. Hipuin mo po ang kanilang puso at ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Bigyan mo sila ng lakas upang lumaban at makita ang liwanag ng pag-asa sa kanilang buhay. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga lingkod ng simbahan, mga pastor, pari, at mga manggagawa ng iyong kaharian. Marami pong gumugugol ng kanilang oras at buhay sa paglilingkod sa iyo. Ngunit sila rin ay napapagod. Palakasin mo sila sa kanilang misyon upang patuloy nilang maisagawa ang iyong gawain ng may sigla at determinasyon. Itinataas ko rin po ang mga taong pagod na sa buhay at gusto nang sumuko. Marami pong lumalaban sa matinding emosyonal at mental na hamon. Hipuin mo po ang kanilang puso at ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Bigyan mo sila ng lakas upang lumaban at makita ang liwanag ng pag-asa sa kanilang buhay. Tinataas ko rin po ang mga lingkod ng simbahan, mga pastor, pari, manggagawa ng iyong kaharian. Salamat po, Panginoon, dahil ikaw ang aming lakas sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Ikaw po ang nagbibigay ng pagkakataon upang kami ay magpakumbaba at ikaw nagbibigay ng tanda kung kami ay iyong itinataas. Salamat po, Panginoon. Salamat sa grasya na ibinibigay mo. Tinataas ko po ang lahat ng ito sa iyong pangalan. Amen. Aming Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo at humihingi ng kalakasan sa buong simula ng aking kahirapan. Alam ko pong hindi madali ang pagbabago at minsan ay nakakaramdam ako ng takot at pangamba. Panginoon, alisin mo po ang aking alinlangan at palitan ito ng pananampalataya at tapang. Naway maging matibay ako sa pagharap sa mga bagong hamon at hindi mawala ng loob at lakas upang ito ay hindi makaapekto sa aking pang-araw-araw na pananampalataya. Lord, tinataas ko rin po sa iyo ang mga taong nagsisimula ng bagong landas sa kanilang buhay. Mga bagong empleyado,
na nangangamba sa kanilang trabaho, mga mag-aaral na lumilipat ng paaralan, at mga taong sumusuko matapos mabigo. Lord, bigyan mo po sila ng kumpiyansa ng lakas ng loob upang yakapin ang pagbabago ng may positibong pananaw. Gabayan mo po sila upang makita nila ang mga oportunidad sa halip na patakot sa mga hamon. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga nagtatangkang magsimulang muli pagkatapos ng isang mabigat na pagsubok. Marami pong dumaan sa sakit ng pagbabago, sa trabaho, sa relasyon, sa negosyo, o sa kanilang personal na buhay. Lord, punuin mo po sila ng pag-asa upang hindi sila sumuko. Ipaalala mo sa kanila na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang bumangon at magsimulang muli. Itinataas ko po ang mga lumalaban sa kanilang sarili upang makalaya mula sa mga hindi magandang nakaraan. Marami pong gustong baguhin ang kanilang buhay, lumayo sa bisyo, humiwalay sa maling impluwensya, at magsimulang mabuhay ng may kabuluhan. Lord, bigyan mo sila ng kalakasan upang ipagpatuloy ang kanilang pagbabago kahit sa mahirap at puno ng pagsubok. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga magulang na nagsisikap magtaguyod ng bagong kinabukasan para sa kanilang pamilya. Marami pong magtitiis at nagsasakripisyo upang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Bigyan mo po sila ng sapat na lakas at inspirasyon upang hindi mapagod sa kanilang tungkulin. Ipagkaloob mo rin po sa kanila ang tamang direksyon upang mapatnubayan nila ang kanilang pamilya sa tamang landas. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga bagong leader, guro at tagapamahala na may responsibilidad sa kanilang kapwa. Marami pong may bagong tungkulin sa kanilang pamayanan, simbahan o trabaho, at nangangailangan sila ng iyong patnubay. Lord, bigyan mo po sila ng talino, tapang at malasakit upang magampanan nila ng maayos ang kanilang misyon sa buhay. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga taong naghahanap ng bagong direksyon sa kanilang buhay. Marami pong hindi sigurado kung saan sila patungo. Mga nalilito kung anong kurso ang kukunin, kung anong trabaho ang pipiliin, o kung anong desisyon ang gagawin. Panginoon, ipakita mo po sa kanila ang tamang daan at bigyan sila ng kapanatagan ng loob sa kanilang mga pinili. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga bagong kasal at bagong magulang na nagsisimula ng bagong yugto ng kanilang buhay. Marami pong nangangapa sa kanilang bagong papel bilang asawa o magulang at nangangailangan sila ng iyong gabay. Punuin mo po sila ng iyong pagmamahal, tiyaga at pangunawa upang mapanatili ang kanilang pagsasama at pagmamalaki ng maayos ang kanilang mga anak. Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito, lumalapit po ako sa iyo upang humingi ng kalakasan ng loob. Alam kong hindi madali ang harapin ang mga pagsubok sa buhay, pero naniniwala akong ikaw ang aking sandigan. Panginoon, sa mga oras na ako ay pinanghihinaan ng loob, palakasin mo ako upang hindi ako sumuko.
Kapag ako ay nalilito, liwanagin mo ang aking isipan upang makita ko ang tamang landas. Kapag ako ay nanlilindang, iparamdam mo sa akin ang inyong walang hanggang pagmamahal. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga taong dumaraan sa matinding dagok ng buhay. Marami pong nawala ng trabaho, nawala ng mahal sa buhay, at kasalukuyang nilalabanan ang mga suliranin hindi na inaasahan. Lord, bigyan mo po sila ng tibay ng loob upang malampasan ang lahat ng ito. Palakasin mo po ang kanilang pananampalataya upang huwag silang panghinaan ng loob. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga taong may sakit at nanghihina. Marami pong dumaraan sa mabibigat na karamdaman. Iniinda ang sakit ng katawan at pinanghihinaan ng loob dahil sa kanilang kondisyon. Iparamdam mo po sa kanila ang iyong presensya at himala ng kagalingan. Palakasin mo rin po ang kanilang kalooban upang manatili silang lumalaban at hindi mawala ng pag-asa. Panginoon, itinataas ko rin po ang mga taong may dinadalang lihim na takot at pangamba sa kanilang puso. Marami pong may kinikimkim na bigat na hindi nila maibahagi sa iba. Mga sugat ng nakaraan, mga pagsisisi at mga pangarap na tila hindi na matutupad. Bigyan mo po sila ng lakas upang ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng kanilang pinagdaraanan. Palakasin mo ang kanilang loob upang yakapin ang buhay ng may bagong pag-asa. O Diyos, itinataas ko rin po ang mga kabataan na naguguluhan sa kanilang buhay. Marami pong hindi sigurado sa kanilang kinabukasan, natatakot sa kanilang mga desisyon at nahihirapan kung ano ang tamang gawin. Lord, maging ilaw po sana kayo sa kanilang landas. Gabayan mo po sila upang piliin ang tamang direksyon. Magkaroon ng lakas ng loob upang ipaglaban ang kanilang pangarap. Salamat po sa iyong pagpapala at sa iyong pagmamahal. Salamat, Panginoon, sa mga biyayang hindi mong ipinag-atubiling ibigay sa amin. Ito po ang aming taus-pusong panalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.